Araw-araw tayong kumukonsumo ng mga produkto at serbisyong kinakailangan natin para mabuhay. Pero ang problema, nagiging matalino at responsable ba tayong consumers? Natitipid ba natin ang ating mga supplies tulad ng tubig, kuryente at iba pa? Naaalagaan pa natin ang ating kapaligiran kasabay ng ating patuloy na pagkonsumo? Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw kasama ang isang eksperto sa larangan ng ekonomiya na nakasama rin natin sa ginanap na Regional Scientific Meeting Visayas Cluster sa Bacolod City sa pangunguna ng National Academy of Science and Technology Philippines o NAST Philippines, kasama ang mga DOST Regional Offices sa Visayas. Lahat ng yan sa pagbabalik ng DOSTv, Science for the People. Kung meron nga raw gumagawa, natural, may bibili. Gawa rito, gawa doon. Bili rito, bili doon. Ganyan ang ating mga producers at consumers. Sa dami ng mga taong kumukonsumo, paano nga ba nating mapapanatiling balanced ang ating supply sa ating demand? Paano nga ba natin mapapangalagaang hindi maubos ang ating mga pangunahing pangangailangan? Yan ang diskusyon natin ngayong araw kasama si Dr. Mahalea Virabajo ng University of the Philippines School of Economics. Alright ma'am, share niyo sa amin yung inyong topic on today's scientific meeting. Yes, thank you for this interview, for this opportunity. My presentation this morning will be on responsible consumption and production. Alright. So, ano ba tong responsible Okay, consumption and production, di ba? Yung qualifier na responsible. So, I'm from the discipline of economics. So, my take on this would be coming from my own profession, no? Yung profession discipline. So, ang sasabihin ko later would be optimal, meaning best. So, if you have taken Economics 101, it's really nothing, it's all about supply and demand. Yes. So, demand means what we get from consumption of a good, so that is our benefit. But consuming a particular good entails a cost. So, when we say optimal, it means what is the equality between the benefit that we get and the cost of producing it. So, it's not zero, it's also not something that we will consume and produce all that we want. So, yung tama lang. Yes, Yun yes. kasi yung mahirap ipahatid eh. Ano ba yung tama lang? Meaning, hindi siya masyadong mahal para sa benepisyong makukuha natin. Yun lang yung responsible consumption and production. Of course, siguro differentiate na rin natin ang production or yung production and then yung producer and yung consumer. Siyempre, Yes. di ba, usually, minsan pareho na rin eh. Yung producer, siya na rin yung consumer. Oo, tama yan, diba? tama yan. So, like kunwari sa rice, di ba? Ang mga farmers, nagko-consume din sila ng rice. Yes. Pero sila din yung nagpo-produce ng Tama. rice, di ba? So, on the production side, kailangan nila na makakuha ng malaking profit, di ba? Yung profit, ito na yung revenue minus cost. So, kumbaga, para mapalaki nila yung profit na tinatawag or tubo, kailangan din nilang mapababa ang cost. Okay. Di ba? So, pareho lang yan. So, kumbaga, pag mas maraming profit, mas nakakabuti sa business. Kung mag-ooperate ka na puro lang loss, di ba? Puro talo, bakit ka pa mag-produce ng something? So, ito na yung tinatawag na aalis ka na sa business. So, yung sa consumption naman, lahat tayo namimili ng mga bagay-bagay, di ba? So, bumibili lang tayo kung sa tingin natin, ang bayad natin sa isang produkto
ay kumbaga worth it. Hindi naman tayo bibili ng isang bagay na sa tingin natin sobrang mahal para sa worth na gagamitin natin. Yung worth na yun, yung benepisyo na makukuha natin sa pagbili ng bigas or sa pagbili ng isang, let's say, ng furniture sa bahay. Sa tingin ba natin yung bayad natin sa isang produkto na ito, yung pakinabang niya ay sapat lang or makakabuti para sa atin. Pero masasabi niyo ba na dapat meron tayong systematic approach para makuha natin yung sustainable development and then with the consumption and production and being responsible? Yes, so yung sinasabi kong equality ng benefits, no, at Yes. saka ng cost, nag-a-apply din ito sa mga natural resources at sa ating mga sa environment. For example, water. Ito isang problema na yan. Lalo daw dito sa Visayas, naririnig ko sa mga discussion kahapon at saka ngayong umaga, sobrang yung presyo ng water ay iba-iba. So pupunta ka lang daw sa ibang distrito, iba na yung ng presyo. presyo. Pero water, ito ay isang basic Correct. necessity, Yes. di ba? Kailangan natin yan sa mga araw-araw na buhay. So saan ba nanggagaling yung ating iniinom na tubig? Ito ay nanggagaling sa underground, yung tinatawag na groundwater. So may aquifer, yun yung lalagyan ng tubig na iniinom natin. So yung pagtingin dyan, kung hindi mo pipresyohan ng maayos ang tubig, meaning, yung presyo na sinasabi ko, i-link natin sa sustainable development. Yes, Hindi lang yes. para sa atin, na ngayong generation, pati yung mga kaapu-apuhan natin. Meron bang available water supply in the future? So, yung pricing na tinatawag natin, kasama dito yung pag-value ng water na magiging available sa future generation. Ito yung opportunity cost of using that resource. So, kumbaga, ayaw natin na ubusin natin ng ubusin ngayon yung tubig. Dahil kapag naubos ito, magkakaroon ng scarcity, sobra nang tataas ang presyo ng tubig, and then, ano nang gagamitin natin, di ba? So, and then kung maging scarce na yung water na ginagamit natin, let's say sa groundwater, pwede tayong kumuha sa surface water na tinatawag, tulad ng lake. Ito yung sasabihin ko mamaya sa presentation. Yes, ma'am. And then, kung maubos yun, sobrang dumi, hindi rin naman pwedeng i-consume, inumin, di ba? So, dadating tayo sa ginagawa na ngayon na technology ng mga nasa Saudi Arabia, yung desalinated water. Meaning, kumukuha ka na ng tubig sa dagat. Okay. Pero bago mo ito inumin, kailangan mo itong Yes. i-process. Because it's salty. So, yun yung desalinated water. So, medyo mahal na yon, di ba? So, kumbaga, we want to delay that point na ang gagamitin nating tubig na pang-inom is the desalinated water. And how do you make the society, yung mga tao, paano mo i-delay yung scarcity na yan? So, by pricing it correctly. Yung hindi sobrang mura para ubusin natin ngayon lahat ng tubig, hindi din sobrang mahal. Para mag-switch ka na sa mas mahal pa. What's the point, di ba? Kung mahal din naman pala yung groundwater. So, yun yung titingnan natin. Yung sustainable development kasi, hindi lang yan para sa atin na generation. So, para din yan sa, yung pinag-usapan din ito, dinasend din ito ni Chairman Balisacan kahapon. It's for the current generation as well as for the future generation. Yun yung holistic na pagtingin natin. So, different categories yan. We have food, water, Yes. and then energy. Paano natin masasabi na magagamit natin ng tama ang enerhiya? Yes, so isa din yan sa example na ibibigay ko mamaya. So, ang ibibigay kong example mamaya, ano ba yung tamang energy or yung fuel sources Yes. na gagamitin para let's say mag-generate ng electricity. So, maraming debate tungkol dyan. Yung mga, yung ibang kampo, kailangan daw puro lang tayo renewable na para daw ito sa malinis na environment for the future generation. Pero kung titingnan mo, ang Pilipinas ngayon, ang problema pa natin is ang kahirapan, 'di ba? Yung ang tinitingnan, ang development goal ng Philippines is to reduce poverty. How do you do that? Kung sa ngayon, ang mga renewable energy like solar, ito yung mga variable renewable energy, solar and wind, medyo mahal pa. Although hindi maikakaila na ang technology, yung development ng panel, sobrang bilis. So sobrang bilis din yung pagbaba ng presyo. Yes. Pero that may not happen in 5 years or 10 years or so. So, in the meantime, ang pinakamababa pa ngayon na fossil fuel would be coal. Pero madumi ang coal. Tama. Di ba? So, paano natin ito ibabalance? Di ba? Medyo malaking complicated ang problem. So, ang sinasabi namin dun sa aming framework na pinapakita, kung yung coal madumi, kailangan meron tong tinatawag na corrective tax. So, kailangan na-take into account ng presyo ng coal or nung iba pang maduming fossil fuel, yung kanilang ginagawa sa environment. At the same time, kailangan din cognizant tayo or aware tayo na merong renewable energy na magiging available na mabilis. So, paano mo ito ngayon ibabalanse? So, yung NAS ngayon, makakatulong ito para sa
research and development para naman kapag right na for commercialization talaga, full-blown commercialization ang renewable energy, ready din tayo. So, yun. Again, it's really the pricing. So, kailangan ma-take into account yung pollution na ginagawa ng coal, pero dahil mura pa siya, gamitin muna natin. It's the proper transition. Yun yung kailangan. Hindi tayo coal or hindi tayo renewable. We're pro-economic development. Yes, definitely. Pero ma'am, Yes. syempre alam natin ang dami nating resources. And then, Yes. ang dami dapat mag-collaborate para maipatupad. And then, policy making kasama din dyan, di ba Yes, ma'am? yes. So, at this point in time, kailan natin makikita yung mga ganitong klaseng pagbabago? So, tama ka dyan. So, which reminds me, so we're talking about sustainable development. Yes. And we're also espousing this process that we call sustainability science. Yes. So, yung sustainability science, this is a transdisciplinary approach. Meaning, it's not just the economist who's responsible for the economy. We need the scientists to work together with the other discipline. Transdisciplinary yung approach, meaning one discipline cannot survive with the other. For example, yung sa water at sa energy. So, we're after the welfare of the Filipino, di ba? Sabi nga natin, iangat ang kahirapan ng mga Pilipino. Pero we need to use science. Pero in doing that, we have to work together. Hindi to madali. I've been working on this for some time now. Even the semantics, minsan iba yung tawag ng mga scientists, let's say sa use of electricity, ang tawag nila doon, load. Yes. So, just being on the same page is already difficult enough. So, medyo mahirap, madaling sabihin, pero hopefully, we are starting. So, ngayon sa NAS, merong social scientists working together with natural scientists. So, iyon sana yung kailangan natin. Sana makarating tayo sa point na it's very easy to collaborate with one another. So, unti-unti. So, iyon yung kailangan nating magawa sana. Ano nakikita ninyo ngayon para ma-address yung adverse implication nitong mga issues na ito para naman maka-abante tayo, of course, para sa economic growth ng bansa? Okay, so like itong ginagawa ng NAS, so tama ito na may advocacy, pinapaalam natin sa mga tao kung ano yung mga ginagawa natin sa tulong ng siyensya. So meaning, kumbaga, importante na maintindihan ng mga tao na may ginagawa yung ating research and development, yung mga natural scientists, and at the same time, they are working together with the social scientists to come up with solutions. Ito naman yung problema naman na to, it's not something that we can solve overnight. Yes. Di ba? Ganun naman parate. Pero, kumbaga, unti-unti, merong pagbabago. Oo. Yun yung kailangan. Actually, yung simpleng pagtitipid ng pagkain, yung tamang pagkain, yung iba sobra-sobrang kumain, yung iba naman sa plato nila hindi nauubos yung pagkain. Tama Di ba yan. dapat doon pa Tama lang yan. nagiging responsable na Tama tayong yan. consumer? Di ba, ma'am? Tama yan. Ang tawag namin dyan, prudent conservation. Hindi naman, kunwari, sabi mo sa pagkain or sa tubig, hindi naman yung sinasabi nating preserve the environment at all costs. Paano mo gagawin yun? Hindi ka na ba iinom ng tubig? Yun yung ibig Yes. sabihin, hindi ka na ba magpuputol ng puno? Paano na yung mga table natin at yung bahay? Kailangan pa rin natin yan. So, prudent conservation, tama lang. Kung sa ating pakinabang, hindi naman masyadong costly for us. So, and then sa water, nagsisipilyo tayo. Sinasabi ko sa aking mga estudyante, nagsha-shower tayo habang nagsasabon ng buhok. Tumutulo ba yung shower? Sa atin na yun na consumer, di ba? Yes. Responsible consumption. Kumbaga, tama lang. And then, syempre, yung mga magsasaka, ma'am, paano natin masasabi na, of course, kailangan natin magtipid. Ang resources, water resources na andyan lang din. Yes. Pero kailangan natin i-level up yung kanilang pagtatrabaho. Yes, yes. So, kumbaga, sa mga farmers, no, nandito yung, kumbaga, 3/4 nung poor is nasa farming livelihood ang Yes. kanilang pinagkakakitaan. So, again, ito yung nangyari din sa mga developed countries, no? Nag-evolve yung farming. So, meaning sa technology. From, let's say, in Traditional. the 60s, yes, traditional, meron kang carabao who's plowing the land, nag-mechanize na. Yes. And then the use of fertilizer also increases the yield. Meaning yung intensive farming, per hectare of land, mas tumaas ang inaani. Tama. And medyo mahirap na kasi sa atin yung tinatawag na extensive farming dahil limited na rin naman yung pwede mong taniman. And naku-convert na rin yung agricultural land into industrial. Umikot kami dito sa Bacolod, yung mga plantation of sugarcane, yung mga farmlands.
it's now being converted into subdivision. Pagpunta nyo sa airport, sunod-sunod doon nakikita nyo, Iba soon na. to rise Oo, subdivision, tama. di ba? So, medyo mahirap nang gawin sa atin yung extensive farming. Nandun talaga tayo sa mechanization, improvement of the technology, and then knowledge din. So, Tama. ganun talaga yung progression. So, sana makarating tayo sa ganyan. Pero ma'am, syempre kayo, napakatagal nyo nang pinag-aaralan ng ekonomiya ng bansa, di ba? At we're all aiming na umangat talaga ang ekonomiya natin. Pero meron ba tayong mga patterns din na sinusunod? Let's say, ibang bansa, alam natin kung gaano sila kaunlad, na pwede naman nating i-adopt yung ganung sistema? Yes, so kahapon sa presentation ni National Scientist Raul Pavella, hinighlight niya yung development ng economy from agriculture to industrialization and then to service sector. So, yun yung, sabi nga natin, wala na tayong, parang mahirap na yung extensive farming. It's really the improvement no, ng technology. Para yung mga farmers natin, yung mga tao na nasa agricultural sector, sila yung napupunta sa industrial sector. Ito yung manufacturing. Yes. Yun kasi yung high quality jobs na tinatawag. Doon mo nakikita. And then, yung mga spillover din na nangyayari, meaning sa ibang sector ng ekonomiya. So, yun yung kumbaga patterns of development ng mga highly successful countries like Europe, US, and Australia. Pwedeng maiba, pero wala pa tayong evidence that a different story will work. Meaning a different story than agri, manufacturing, and service sector. Ang nangyari kasi sa ekonomiya ng Pilipinas, malaki yung agriculture natin noong 60s and 70s, hindi napunta sa industry. So parang sinasabi nga na premature deindustrialization tayo. Ang biglang lumaki yung service sector. Now with the yung service sector dati, it's also a low quality paying job. So if you go from agri to low quality paying jobs, paano mo makikita ang improvement ng well-being ng mga pamilya? Tama. So, yun. Pero sa ngayon, ang medyo naiibang story na tinitingnan na marami, yung mga BPOs. Business Process Outsourcing at Knowledge dami, Process di ba? Outsourcing. So, tingnan natin kung anong mangyayari. Alright, so, alam natin napakalawak pa ng usapin na Yes. ito, ma'am. Baka meron pa kayong gustong idagdag na alam natin magiging magandang benefits para sa ating lahat. Well, bilang isang guro no, nang galing sa academy, I'm talking to the youth. So, this is a DOST program. So, ini-encourage talaga namin na yung ating mga kabataan mag-aral and especially pumunta lalo sa natural science. I'm an economist, pero we try to work with natural scientists. So, yung ating biology, physics, engineering, we're lacking in that. So, R&D kailangan natin yan. And then, work with social scientists like the economists in helping solve the problems of our country. That would be my last word. Thank you so much, ma'am. Thank you. Thank you. Magandang araw sa lahat ng ating mga kababayan. Easterlies pa rin ho ang dominanteng weather system at nakakaapekto sa malaking bahagi ho ng ating landmass. At sa kasalukuyan, kung mapapansin ho natin sa ating latest Himawari satellite capture, na dito sa Mindanao may mapapansin tayong makakapal na kaulapang maaari pong magdulot ng mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat, pagkulog, particularly ho dito sa southern part ng Mindanao. Kaya dito po naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng Luzon, sa buong Kabisayaan at sa nalalabing bahagi pa ng Mindanao ay inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan lamang na may mga isolated o mga posibilidad ng isolated rain showers or thunderstorms, lalong-lalo na ho sa dakong hapon at gabi. Asahan pa rin natin ang malinsangan at mainit na panahon, lalong-lalo na ho sa tanghali at hapon. Dulot din ho nitong weather system o wind system na easterlies na siya pong umiiral sa ating bansa.
At para sa pagtayo ng ating panahon, inaasahan natin na sa Kamaynilaan at sa nalalabing bahagi ng Luzon ay maaliwalas ho ang panahong mararanasan, although hindi natin inaalis ang mga chances and possibilities ng mga thunderstorms, lalong-lalo na ho sa hapon at gabi. Kaya patuloy po nating advice sa ating mga kababayang mag-monitor po sa mga updates na ipinapalabas ng Pag-asa, particularly doon po sa Facebook and Twitter account ho ng Pag-asa. Doon po tayo nagbibigay ng updates ukol sa mga thunderstorm advisories po natin. Samantala, para naman sa pagtaya ng ating temperatura dito sa Tugigaraw, maaari pa rin umabot hanggang sa 36 degrees Celsius ang ating maximum temperature, habang yung heat index naman niya pwedeng umabot hanggang sa 38 degrees Celsius. Sa Metro Manila po, pwedeng umabot hanggang sa 34 degrees Celsius ang ating maximum temperature for today, habang 33 degrees Celsius ho sa araw, sa lugar ho yan ng Legazpi City. Sa Lawag naman ay pwede pong umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang ating maximum temperature for today, habang 24 degrees Celsius naman ho sa Baguio City. Dito po sa Puerto Princesa, pwede rin umabot hanggang sa 33 degrees Celsius ang ating maximum temperature for today. Samantala sa Kabisayaan naman, katulad nga po ng nabanggit ko, wala po tayong weather system na nakakaapekto ngayon sa malaking bahagi ng Visayas, kaya't inaasahan natin na maaliwalas ang panahong mararanasan ng ating mga kababayan doon, maliban na lamang ho sa mga isolated na mga pagulan o pagkidlat, pagkulog due to localized convection. Dito po sa Tacloban, pwedeng umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang ating maximum temperature for today, habang 32 degrees Celsius din ho sa Metro Cebu at 33 degrees Celsius sa Iloilo City. Sa Mindanao, dahil nga po sa easterlies, inaasahan po natin na dito po sa mga rehiyon ng Davao, Socsargen at ARMM, maaaring makaranas ho ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog dahil nga yan sa easterlies. Samantala, sa nalalabing bahagi ho ng Mindanao, inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang na kalangitan na may mga isolated rain showers or thunderstorms lamang. At para sa pagtayo ng ating temperatura, dito po sa Cagayan de Oro, pwedeng umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang ating maximum temperature for today, na habang pwede ring umabot hanggang sa 35 degrees Celsius po ang ating heat index doon o yung init factor nating tinatawag. Sa Davao naman ay 33 degrees Celsius ang maaaring maging maximum temperature, habang 38 degrees Celsius po ang maaaring maging init factor o maranasang init factor ng ating mga kababayan doon. Sa Zamboanga City, 34 degrees Celsius for air temperature, maximum air temperature, habang 36 degrees Celsius naman po sa heat index nito o yung init factor. At para po sa ating information ng ating mga kababayan, sa Dagupan City, umabot hanggang sa 36.9 degrees Celsius ang ating maximum temperature doon kahapon. Yun po ang pinakamataas so far sa buong bansa. Kahapon po yan na itala. Samantala, sa Cabanatuan City naman ay 36.6 degrees Celsius, habang 36.5 degrees Celsius din ho dito sa Sangli Point, Cavite. At sa init factor naman, dito sa Dagupan City, umabot hanggang sa 48.2 ang init factor na posible pong naranasan ng ating mga kababayan doon sa Dagupan, habang 45 degrees Celsius sa Ambolong, Cabanatuan at sa Cuyo, Palawan. Sa Sangli Point, Cavite naman ay 44.6 degrees Celsius na init factor o yung tinatawag nating heat index. Good news pa rin sa ating mga kababayang mangingisda, dahil sa ngayon, wala pa rin ho tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Kaya inaalaw naman ng Coast Guard na pumalaot, maging yung mga maliliit lamang ho na sasakyang pandagat. Inaasahan ho natin na sa buong kapuluan ay banayad hanggang sa katamtaman lamang ho ang magiging pag-alon ng ating karagatan. Ayun nga lang ho, konting ingat lamang ho, lalong-lalo na sa ating mangingisda, na posible rin po ang ating isolated o yung mga pulong-pulong thunderstorms offshore po or sa dagat. Kaya patuloy natin pinag-iingat ang ating mga kababayan, especially yung mga gumagamit lamang ho ng maliliit na sasakyang pandagat. Para naman sa ating 3-day weather outlook dito sa Kamaynilaan, pwedeng umabot hanggang sa 35 degrees Celsius ang ating maximum temperature for tomorrow, habang 34 degrees Celsius naman po sa Sunday at Monday. At kung mapapansin ho natin, wala ho tayong inaasahang weather disturbance na makakaapekto at magbibigay ng malalakas na paulan sa Kamaynilaan at least in the next 3 days, maliban na lamang ho sa mga biglaang pagbuhos ng ulan due to thunderstorms. Ganon din ho sa Baguio, wala tayong inaasahang weather disturbance at least in the next 3 days. At
at ang ating temperature doon pwede pa rin umabot hanggang sa 23 degrees Celsius hanggang sa araw ho yan ng Sunday, and then 24 degrees Celsius naman po sa Lunes. Sa Legazpi City naman, para sa ating mga kababayan sa Bicol, bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan lamang ang maaaring maranasan ng ating mga kababayan doon, maliban na lamang sa mga localized na mga pagulan o pagkidlat, pagkulog during afternoon or evening. At para sa pagtayo ng ating temperatura, pwedeng umabot hanggang sa 33 degrees Celsius ang ating maximum temperature for tomorrow and on Monday. Sa Visayas naman, particularly sa Metro Cebu, patuloy po nating inaasahan ng maaliwalas na panahon, maliban na lamang sa mga isolated or localized thunderstorms. At para sa pagtaya ho ng ating temperatura, 32 degrees Celsius ang maaring maging maximum temperature for tomorrow over Metro Cebu, habang 33 degrees Celsius naman po sa Sunday and on Monday. And finally, sa Metro Davao, bukas po posible pa rin makaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan at pagkidlat, pagkulog ang Davao City. Samantala, sa pagdating naman ho ng Sunday and Monday, inaasahan natin unti-unti mag-i-improve ang ating weather doon, having partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. 34 degrees Celsius ang maaring maging maximum temperature for tomorrow, o yan po yung tinatayang magiging maximum temperature for tomorrow, habang 35 degrees Celsius naman po sa Sunday and 34 degrees Celsius sa araw ho yan ng Lunes. Ang ating sunrise kanina is 5:36 in the morning at inaasahan nating lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:12 ng gabi. Ito po si Lori Din de la Cruz mula dito sa Pag-asa. Magandang araw ho. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. Napakarami nating natutunan kay Dr. Ravajo, hindi ba? Kaya ikaw, tanungin mo rin ang iyong sarili. Paano nga ba ako magiging isang responsableng consumer? Paano nga ba magtipid ng ating resources para hindi ito tuluyang magkulang o mas malala, maubos? Abangan naman sa susunod na linggo ang isang panayam namin kay Dr. Silvano B. Maranga ng Ask Well Center upang ibahagi sa atin ang promising industry ng organic farming gamit ang science and technology. Magkita-kita po tayong muli. Ako si Jel Miranda at ito po ang DOSTv, Science for the People.